Nung paalis na si ate girl, kinuha nung binatang lalaki yung kamay niya. Tas morning. May isi-share ako sa inyo mamaya, guys. Kasi may isang vlogger pa. Grabe, first time ko talagang naiyak sa isang vlog na ganun. The story of how they met sa asawa niyang Malagasy from Madagascar, Europe yata yun. Kasi now they're living in Germany. So, grabe, habang nanonood daw kagabi kung paano sila nag-meet ng asawa niya. Tapos basta yung story ng buhay nila. Mamaya, guys, i-share ko sa inyo, ha. Kaso magkakape muna ako kasi anong oras na? Diyos ko, 9:02 na, hindi pa kami nagkape, kakagising lang namin. Sige, guys, I'll be back later. Ito siya, guys.
banana and this kitten likes to eat banana. Oh my gosh. Oh, kain siya. Very good, ah. Ano ginagamit mo pang edit ng mga video? Ay, natin. Ano pa? Ay, natin. Hello guys, I'm back. Good evening. This is Delmaflor Cano po. Welcome to my channel. And tungkol po dun sa sinabi ko sa inyo guys na video na na-amaze ako sa isang vlogger. Hindi ko lang siguro i-mention ang pangalan niya, no? Kasi ano, baka wala kasi akong paalam sa kanya. It's just na-amaze lang talaga ako sa mga vlogs niya, lalo na yung paano sila nag-meet nung taga Madagascar niya na asawa. And ganito po kasi yung video niya ngayon, mayroon siyang painting na pinakita sa akin. Siya mismo yung si ate. Wala mo natin siyang ate. Si ate. Nasa Germany sila ngayon. Natira sila ngayon sa Germany. Tungkol dun sa painting na yun. Actually guys, kinuha ko yung clip lang dun sa video. Talagang kasi date siya ng date sa mga foreigners. Kasi nga na broken hearted siya, kaka-divorce lang nila ng foreigner na, nung German na asawa niya, may dalawa silang anak nun. Kaso, siguro, may mga hindi na sila napagkasunduan, so they decided na mag-divorce. And then, may nakilala siya nitong guy na nakilala niya ito saan daw sa bar ba or pang disco, something like that. And then hindi niya akalaan na nagkagusto pala sa kanya yung lalaki, which is bad ako kasi sa kanya, kaya hindi niya in-expect na magkagusto sa kanya kasi nga sa isip-isip niya may edad na siya eh. Pero nung time na nag-date na siya sa mga ibang foreigners kasi nga sumali siya sa mga dating sites. Ngayon, kinuha niyang tagabantay yung binata na yun sa mga anak niya kasi sabi daw ng mga close daw sa mga bata yung lalaki. Tsaka siguro na nalaman niya na
ngayon na lang yun na palagi palang inaano yung lalaki na yun. Iniiwan sa kanya yung mga bata, which is pag siya ang nagbabantay, nagiging daw sa kanya yung mga bata. So ngayon, so kinuha niya to na kasi nga pag-date siya, kinuha niya to para magbantay sa mga anak niya. Dalawang anak niya. Eh ngayon, nung last time na nung lalaki na magbantay ng mga bata kasi hindi niya akalain na nasasaktan na pala yung lalaki sa kakabiti sa mga 14 foreigners na nakita niya sa different size. So ngayon, parang hindi na bumalik yung lalaki sa kanya na parang hindi na nagparamdam niya. So, ang ginawa niya, pinuntahan niya dun sa apartment ng lalaki. Ngayon, amigo niya daw siya. Ayun, sinabi niya ng lalaki na ganun na. Kasi iniisip ng lalaki na mahal naman siya na girl, si ate na. Kaso, si ate naman, panay dito siya ibang lalaki. Ngayon, okay na naman. Nagbantay na naman ulit ng bahay yung na naging asawa niya ngayon. Ngayon, last time, kinuha daw nung paalis na si ate girl, kinuha nung binatang lalaki yung kamay niya. Tas, inano sa mga anak niya, pinahawak sa mga anak niya, sinabi daw na, why not date with your children? Bakit daw lagi na lang ibang tao yung dinidate niya? Bakit daw hindi yung mga bata yung i-date niya? Na kailangan pa niyang ibang tao yung mga kasama niya. Na pwede naman yung anak niya, pwede naman daw na siya. Ang silang apat ng lalabas. Ganun, so, yun, basta hindi lang kompleto kasi ano ko guys, pero talagang sa talagang wow, it really talagang diba parang i-apply naman sa sarili natin. Bakit kailangan naman natin i-ano sa ibang tao, diba na pwede naman yung inside sa family na lang yung i-date mo, treat mo sila gano'n pag may pera ka, mga anak mo, diba? Gano'n. Tapos yung tungkol dun sa painting, yun na nga, naging asawa niya yung kuya, naging asawa niya si kuya, yung binata. Ngayon, nung naging sila na, nagkasakit yung buhok, nagkasakit yung lalaki. Hindi, ito na yung itong ano sa video na to. Dito ko na kinuha yung tape na kung paano na explain yung tungkol sa painting na napakasimple lang ng painting guys. Pero talagang ang meaning para kay ate is sobrang life changing talaga para sa iba. Ewan ko lang sa inyo, pero para sa akin talagang grabe siya. So panoorin mo na. Shows na ito siya ay dark. Okay, ganyan na. Tumayo ako sa
So, this is dark pain kasi ito yung time na nasa sorrow kami, yung namin, in pain si Papi, malungkot. But, and this one is us fighting. Black is Papi and me is the gold, and we are trying to raise up. We are looking up to God na sana gumaling na siya. Kami dalawa yan, nag-struggle. We are struggling, madami kasi down, up, down, up. Marami kaming struggles. Yan yung struggles namin. At ito naman sa taas. Ito ang nilook up namin na kahit gaano man, kahit anumang nangyari, may pag-asa. There's always may pag-asa yan. So that means maraming tao na nag-look up sa amin. Na kukunin ka ngayon, parang na-realize ko na kayo ito. Ngayon ko lang nakita. Salamat sa inyong lahat kasi kayong lahat. So, ayun guys, diba? Ako naman, parang pero nakaya nila. Ganun din tayo, nakasimpol, no? Fight lang tayo kahit na ako, drama dito guys. Sige na po at saka maghahaponan na kami. So, see you on my next vlog. Pasensya na sa po, makakasimpo lang. Huwag mong ligo ko sa po. So ngayon, it's dinner time. Kakain na kami. Bye-bye! And please like po if nagustuhan niyo po. Subscribe na rin po sa channel natin, mga Delmaflor Cano. And leave a comment if ano po yung mga gusto niyong itanong or gusto niyong malaman. Yun. Thank you for watching, mga kasimpo. I love you. Good night. Bye-bye.